Magandang araw, Kuya Bari. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Noel. Ako po ay tubong Laguna. Kasalukuyang nasa edad 50 na po ako ngayon. Ang kwentong aking ibabahagi po ngayon ay patungkol sa isang nakakakilabot kong karanasan noong ako po ay binata pa lamang. Hindi pa po naaabot ng kuryente ang aming lugar ng mga panahong iyon, Kuya Bari. Sinasabi nila na kaya raw laganap ang aswang noong kapanahunan ng aking pagiging binata sapagkat hindi pa uso noon ang kuryente. Palaging madilim ang paligid. Hindi gaanong maliwanag ang aming baryo sa tuwing dumudulog talaga ang takip silim. Isang gabi ay napagkasunduan namin ng aking kaibigan na si Jimmy na magtungo sa sapa upang manghuli ng mga talangka, palaka at hito. Nakasanayan na kasi namin ang magtungo sa ilog tuwing gabi upang manghuli ng aming mauulam. Noong mga panahong iyon, sagana po sa lamang ilog ang sapa sa aming lugar. "Noel, gabi na. Saan na naman kayo pupunta?" Bulyaw at tanong ng aking ina mula roon sa bintana ng munti naming tahanan. Hawak-hawak ang gasera ay inaninag niya ako. Nang mga sandaling iyon, Kuya Bari, nagulat ako sa biglaang pagtawag ni inay. Tuloy, nabitawan ko ang aking dalang timba. Nang mga sandaling iyon kasi ay palihim kami ni Jimmy na lumakad palayo sa aming bahay. "Sino na naman ba yung kasama mo? Si Jimmy ba yan? Naku, baka mamaya hanapin na naman niya ng nanay niya. Ay, talaga kayong mga bata kayo." Muling sigaw ni inay. "Inay, manghuhuli lang po kami ng mauulam sa ilog." Sigaw ko namang tugon upang barinig ako ng aking ina. Kinuha ko ang nabitiwang kong timba at saka kumaripas na nagtakbo kasama itong si Jimmy. Isang lighter na may ilaw ang nagsilbing sulo namin ni Jimmy noon. "Naku, pupunta na naman ba kayo sa sapa? Hindi ba kayo takot sa dilim?" Pahabol na sigaw ng aking ina, subalit hindi na namin iyon pinagtuunan pa ng pansin. Kung kaya't walang nagawa si inay upang pigilan na kami. Sawa na kasi akong mag-ulam ng asin kaya naisipan namin ni Jimmy ang magtungo sa sapa, Kuya Bari. Marami man ang usap-usapan na nababalot daw ng misteryo at kababalaghan ang sapa na aming pupuntahan, subalit hindi iyon naging balakid lalo na't nais kong makatikim ulit ng masarap-sarap na ulam. Ilang beses na kaming nagtutungo roon sa sapa ngunit wala naman kaming napapansing kababalaghan. "Ano kaya, mapupuno kaya natin itong timba?" tanong ko kay Jimmy ngunit hindi siya sumang-ayon. Sa kalagitnaan ng aming paglalakad, tumahimik kaming dalawa. Sinuong namin ni Jimmy ang kakahuyan patungo sa gulod. Tanging huni ng mga kulisap at lawiswis ng mga sanga ang aming naririnig ng mga oras na iyong, Kuya Bari. Sobrang payapa ng paligid. Ang malamig na simoy ng hangin ay pinatitindig ang aking mga balahibo sa braso at batok. Nasabi kami ni Jimmy nang maulinigan na namin ang agayay ng ilog. Nangangahulugan lamang na malapit na kami sa lambak. Noong marating namin ang sapa, binuklat namin ang ilang batong kaya ng aming mga braso. At ayun nga, Kuya Bari, marami kaming nahuli na mga talangka o alimango na malalaki. Gamit ang sibat na yari sa sirang payong ay nakahuli kami ng mga isda kagaya ng hito. Patuloy lang po kami naglakad ni Jimmy patungo sa itaas ng gulod. Sinuong naman namin kahit pa yaong gadibdib na sa lalim ang tubig. Nawili kami sa rami ng mga alimango at isda sa lugar.
Nirapat namin na matatag ang aming mga paa upang hindi kami matisod sa mga bato. "Oh, ano to? Ang daming dugo!" sigaw ni Jimmy nang mapansin niyang tila nagkulay pula ang agos ng tubig. Noong una ay inakala naming nagmumula lamang ang dugo sa mga isdang aming napana, ngunit hindi pala. Agad kong tinakpan ang bibig ni Jimmy. Kaagad kaming nagtago sa isang malaking bato noong may nakita kaming estrangherong naroroon sa aming unahan. Isang lalaking nakatalikod. Hindi ito umiimik, bagkus ay dumadaing. Umuungol na parang isang mabangis na hayop. Naglilinis siya ng kanyang katawan na sa tingin namin ay puno ng dugo. Bumilis sa pagtibok ang aking dibdib dahil sa makapigil hiningang tagpong iyon, Kuya Bari. Kapwa nanginginig ang buong sistema ng katawan namin ni Jimmy. Naisiman namin ang tumakbo ng mga oras na iyon, subalit hindi maaari dahil baka matunugan kami ng nakakatakot na lalaking iyon. Ang dugong humalo sa ilog ay umagos din patungo sa pinagtataguan namin. Dumikit ang ilang kulay puti na mga pira-pirasong balat o maninipis na piraso ng karne sa aming mga binti. Pinigilan ko ang aking sarili na hindi masuka dahil kung magkataon ay tiyak na mapapansin agad kami. Nagkatitigan kami ni Jimmy matapos dalhin ng agos ang isang nakaririmarim na bituka sa mismong pwesto namin. Pilit ko namang pinakalma ang aking kaibigan, subalit hindi ako nagtagumpay. "May aswang! Tulungan niyo kami!" sigaw niya na labis kong ikitinaranta. Ang kanyang hiyaw ay waring nakipagtunggali sa dalisdis ng tubig sa ilog. Humalo lamang sa dilim ang sigaw ni Jimmy. Nag-eko ang kanyang boses sa buong lambak. Naghunihan tuloy ang mga ibong nabulabog na mas ikinatakot ko. Agad kong inihanda ang aking sarili sa pagtakbo. Kasalukuyan kasi akong nakatingin sa estrangherong lalaki ng mga oras na iyon, Kuya Bari. Nasaksihan ko ang paglingon ng lalaki na labis kong ikinagulat. Hindi man gaanong malinaw ang kanyang wangis dahil madilim, ngunit bahagya ko pa rin naaaninag ang kakaiba at nakakagimbal nitong wangis. Kinapako sa aking likuran itong si Jimmy, ngunit kumaripas na pala siya. Sa sobrang niyang tuliro ay paulit-ulit siyang dumagasa sa batuhan. Marahil ay aswang nga iyon, kaya kaagad na rin akong tumakbo. Nang mga sandaling iyon kasi, Kuya Bari, nilamon na ako ng takot. Nakatatak kasi sa aking isipan na kapag aswang ay kumakain ng mga lamang loob ng tao. Nabitiwan ko na ang aking dalang timba. Ayokong maging hapunan ng isang aswang. Di bali na lang na mag-ulam ako ng asin basta't makauwi lang ako ng buhay. Kagaya ni Jimmy ay paulit-ulit din akong nagsungaba sa ilog dahil sa mga bato. Kung tutuusin ay naiinom ko na ang malansang tubig ng sapa. Habang tumatakbo ay dinig na dinig ko ang malakas na boses ng halimaw na kanina'y lalaki. Tila bang nakasunod siya sa amin. Hindi maiwasan naming dalawa ni Jimmy ang mapakapit sa isa't isa. Hingal at sigaw ang aming gawi habang tumatakbo pabalik sa aming dinaanan. Muli ay narating namin ang gadibdib na bahagi ng tubig. Lumusong kami roon dahil mas madali ang dumaan sa ilog kaysa sa masukal na gubat sa gilid. "Itay mo ko!"
Nauutal na sambit ni Jimmy dahil nauna ako sa kanya nang makarating sa mababaw na parte ng ilog. Gumapang ang estrangherong lalaki doon sa tinakbuhan naming ilog hanggang sa lumangoy ito sa gadibdib na bahagi. Inabot ko ang kamay ni Jimmy dahil wala na siyang lakas na lumangoy pa ng mabilis. Ngunit hindi ko siya mahila papunta sa mababaw dahil hinihigit ng aswang ang kanyang paa sa ilalim ng tubig. Sa sobrang balisang nararamdaman ko ay iwinaksi ko na ang kamay ni Jimmy na nakakapit sa aking braso. Gusto ko nang makalayo sa lugar na iyon dahil ayaw ko pang mamatay. Subalit mahigpit ang kapit ni Jimmy sa akin. Nagmamakaawa siya sa akin na wag ko siyang bibitiwan. Wala akong nagawa dahil kung hindi ko siya tutulungan ay baka mas lalo akong hindi makaalis doon. Kaya nakipagbatakan ako sa aswang. Hindi ko maikakailang mas malakas ang puwersa ng aswang kaysa sa akin, Kuya Barry. Susuko na sana ako hanggang sa mapagtanto ko na may pana palang nakasabit sa aking likuran. Bumitaw si Jimmy sa aking braso. Pumailalim siya sa tubig. Gamit ang umaandap-andap na ilaw ng munting lighter ay hinagilap ko ang aswang sa tubig. Jimmy! Paulit-ulit kong tawag kay Jimmy dahil pumailalim na siya sa tubig. Nagtilamsika ng tubig dahil sa pagpupumiglas ng aking kaibigan. Maingat kong itinutok sa aswang ang dulo ng pana. Kinalkula ko ang pagitan upang tiyak na sa liig ng aswang ang aking mapapana at hindi ang kaibigan kong si Jimmy. Humalo ang dugo sa tubig nang mapakawalan ko ang pana. Tuliro ako ng mga oras na iyon dahil hindi ko batid kung sino ang aking tinamaan. Laking tuwa ko naman nang umahon si Jimmy sa tubig. Naghihingalo siya at pagod na pagod. Kaagad ko naman siyang tinulungan na makaalis kaagad doon. Nakahinga ako ng maluwag, Kuya Barry, sapagkat hindi ako nagkamali ng tinamaan ng pana. Mas napanatag ang aking loob nang makaalis na kami ni Jimmy sa gulod. Akay-akay ko siya habang nagmamadali kaming umalis pauwi. Ngunit sa kalagitnaan ng kakahuyan ay isang malaking aso ang sumunod sa amin. Mabilis itong dumaan sa masukal na bahagi at biglang humarang sa aming daraanan. May sa demonyo yata talaga ang lugar na ito. Turan ko dahil hindi ako makapaniwala sa mga nasaksihan ko ng gabing iyon. Hindi na namin alam kung ano pa ang aming gagawin. Dapat ba kaming bumalik papunta sa ilog o magpatuloy na lamang kahit may malaking aso na nakaharang sa aming daraanan? Aso lang naman pala eh, usal ni Jimmy. Para sa kanya ay isang ordinaryong aso lamang ang aming nakita. Ngunit para sa akin ay hindi iyon basta-basta aso lamang. Dahil sa tanang buhay ko, noon lamang ako nakakita ng aso na ganoon kalaki. Kung may nakita man akong aso sa gabi, hindi naman ganoon kapula ang kanilang mga mata. Kapag may aso akong naiilawan sa mata, ay hindi naman nagbabaga ang mga matang kagaya ng nakasalamuhan namin ni Jimmy. Mabangis ang hayop na parabang nais kaming sunggaban. Maswerte kami dahil nakita kong sukbit-sukbit pa rin ni Jimmy ang kanyang pana. Nang gabing iyon kasi ay 2 pana po ang aming ginawa bago kami nagtugong sa sapa. Nang sumunggab ang malaking aso ay sinalubong ko siya gamit ang paglipad ng pana na itinara ko sa kanyang noo. Lumagapak ang aso sa lupa at naging isang matandang babae.
Napaatras kami sa gulat at dahil sa kababalaghan na aming nasaksihan ni Jimmy. Dumaing ang babae sa sobrang sakit ng pagkakabaon ng pana sa kanyang noo. Sugatan man ito, ngunit nagawa pa rin niyang tumakbo palayo sa amin. Sa isang iglap lang, Kuya Bari, naglaho ito. Sobrang bilis niyang tumakbo. Pagtakbo na hindi nagagawa ng isang ordinaryong tao. Matapos po yun ay sinimulan na namin ang pagtakbo pabalik sa aming bahay. Takbo lang kami ng takbo at hindi na namin nilingon pa ang aming pinanggalingan. Noong makarating kami ay nagsisigaw kami. "Inay! Inay, tulungan mo kami!" Sigaw ko sa labas ng aming bahay. Nagulantang ang buong baryo ng gabing iyon matapos naming ipamalita ang mga kababalagang naranasan namin ni Jimmy. Kagagawa nito ng mag-asawang aswang na nakatira doon sa may tabing ilog. Sambit ng ilang tao na pumaligid sa amin. Nagkaisa ang lahat na sugurin ang isang barong-barong doon sa may tabing sapa na tinitirhan ng mag-asawang matanda. Pinangunahan ng ama ni Jimmy ang pagsugod. Galit na galit kasi ito sa rami ng sugat na natamo ng kanyang anak. Lahat sila ay may tangang sulo. Ang kanilang mga sulo ay yari sa tuyong palapa ng nyug na sinindihan. Itinuro ko sa kanila ang lugar kung saan namin naiwan ang mga aswang. Subalit wala na ang mga ito roon. Nang marating naman namin ang tirahan ng mag-asawang matanda, wala kaming tao na natatnan doon maliban lamang sa 2 pana na pagmamay-ari namin ni Jimmy. Nanariwa sa aking alaala kung papaano ko napatamaan ang mga aswang. Umuwi kami nang hindi man lang nakaganti sa mag-asawang aswang. Kinaumagahan ay hindi na namin nakita pa sa aming baryo ang mag-asawang matanda. Isinaad ko sa kanila na sa mismong noo at liig ko natamaan ang aswang na iyon. Ang kwentong iyon ay nagpasalin-salin hanggang sa umabot sa mga kalapit na baryo at lumawig pa. Kaya simula po noon, Kuya Bari, natatakot na ang mga tao sa aming baryo kapag may nakakasalubong silang matanda na may peklat sa noo at liig. Naging katatakutan na ang kwentong iyon na nagsilbing babala na ang peklat sa noo at liig ng matanda ay palatandaan na minsan na silang nabigo sa kanilang pambibiktima. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento, Kuya Bari. Sana po ay mapili niyo rin pong basahin ito sa mga susunod na araw. Lubos na gumagalang, Noel. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagan niyo na lang po ako sa pangalang Asunta. Ang kwentong ito po ay tungkol sa aking kaibigang itago na lang natin sa pangalang Nieva. Nagkakilala kami ni Nieva sa trabaho. Dahil nagkagaanan ng loob ay naging magkaibigan kaming dalawa. Sa aming pong pinagtatrabahuhan ay may mga taong naiinggit sa amin ni Nieva. Mga kasamahan lang din namin sa trabaho na walang ibang magawa kundi ang gawin kaming katatawanan. Kung minsan ginagawa ng issue at kahit ano paman. Hindi ko nga lubos maisip noon kung bakit nila kami kinaiinggitan. Hindi na lang namin sila pinapansin
dahil ayaw namin ng gulo ni Nieva. Trabaho naman kasi ang nais namin at hindi away dahil lamang sa inggitan. Masyadong mahirap ang buhay at mas kailangan namin ang pambili ng pagkain. Nagugutom ang pamilya ko sa probinsya kaya gusto kong bigyan sila ng kaunting pampalakas ng loob upang mabuhay. Hay nako, dumating na naman ang mga sipsip. Kaya lang naman pinagkakatiwalaan ay dahil sa mga sipsip nilang pag-uugali. Sabi ni Gemma na isa sa mga katrabaho naming naiinggit sa amin. Tumaginting ang sinabi niyang iyon sa aking pandinig pero nagbingi-bingihan na lang po ako. Para sa aking kuyabari, hindi nila kami dapat pinapakialaman. Wala namang kaming masamang ginagawa sa kanila at saka pareho namang kaming trabahante. Higit sa lahat, hindi naman namin sila pinapakialaman. Wala namang binatbat kung sakali. Muli pang wika ni Gemma na sinang-ayunan naman ng dalawa pa niyang kasama. Sa aming dalawa kuyabari ay ang kaibigan ko ang medyo mainitin ang ulo. Ayaw niyang nakakarinig ng kahit ano kaya madalas sinasaway ko na lamang siya at pinagsasabihang wag nang pansinin ang kung anuman ang kanyang naririnig. Ngunit ng mga oras na iyon, hindi na nakapagtimpi itong si Nieva at napatayo na siya sa kanyang kinauupuan. Napatingin naman ako sa kanya at kita ko ang inis sa kanyang mukha. Kung wala kang ibang magandang sasabihin, Gemma, itikom mo iyang bibig mo at baka kung ako mapikon at marindi na sa ugali at pagmumukha mo, hindi mo gugustuhin ang gagawin ko sa iyo. Inis na sabi ni Nieva. Sa sinabing iyon ni Nieva ay nagalit si Gemma. Kaya tumayo rin ito sa kanyang kinauupuan at sinugod si Nieva. Akala mo kung sino ka? Sigaw pa ni Gemma at saka hinila ang buhok ng aking kaibigan. Tuluyan silang nagsabunutan at nagpagulong-gulong sa sahig. Napadaing naman noon si Nieva dahil sa ginawa sa kanya. Pilit ko naman silang inawat ngunit hindi ko sila magawang mapaghiwalay. Nakaramdam din ako ng bahagyang inis sa kanyang mga alipores na imbis awatin ang kanilang kaibigan ay nagpustahan pa at naghulaan kung sino kina Nieva at Gemma ang uuwing duguan. Nang walang ano-ano ay nahawakan ni Nieva ang buhok ni Gemma. Kaya buong lakas niya itong hinila dahilan para labis na masaktan ang babae. Hindi pa nakontento si Nieva at noong magkaroon siya ng pagkakataon, hinawakan niya ang ulo ni Gemma at saka ito iningudngud sa pader ng silid kung saan kami naroroon ng mga oras na iyon, Kuya Bari. Tama na! Tama na! Sigaw pa ni Gemma, ngunit hindi siya tinigilan ni Nieva. Nagmamakaawa na ang babae, ngunit tila walang naririnig ang aking kaibigan at ipinagpatuloy nito ang ginagawa niya kay Gemma. Sa pagkakataong iyon, sininghalan ko na ang mga alipores ni Gemma na tulungan akong awatin ang dalawa. Parehong hingal na at walang balak tumigil talaga ang dalawang babae kaya tinato ko silang tatawagin ang supervisor para mapagalitan sila. Napaghiwalay lang namin silang dalawa nang mapaupo na si Gemma dahil sa ginawa sa kanya ni Nieva. Iyak ito ng iyak dahil masakit na raw ang ulo nito at mukha dahil sa ginawa sa kanya ni Nieva. Sige lang, may gawin ka pa ulit sa aking bruha ka. Hindi lang yan ang kaya kong gawin sa'yo. Huwag mong sagarin ang pasensya ko at baka pagsisihan mo. Seryosong sabi pa ni Nieva kay Gemma at padabog itong naupo sa upuan naming dalawa. Tinulungan naman ng kanyang mga kasama si Gemma at dinala ito palayo sa amin ni Nieva. Buti nga sa kanya.
Kulang pa nga iyon sa lahat ng ginawa niyang paninira sa ating dalawa. Sabi pa ni Nieva sa akin. Hindi ko alam, pero bagkus na pagsabihan siya na sana ay hindi niya iyon ginawa, iba pa ang nasabi ko sa kanya. Ang mga taong abusado kasi hindi naman titigil kung hindi bibigyan ng leksyon. Dapat lang sa kanya iyon, pero sana wag mo nang ulitin. Nagkatinginan pa kaming dalawa ni Nieva at pareho kaming natawa dahil sa sinabi kong iyon. Simula naman ng araw na mangyari ang bagay na iyon, hindi na muling nagparinig sa amin si Gemma at maging ang mga kasama nito. Sa isip-isip namin noon ni Nieva ay madali naman pala silang matakot, pero kung makaasta ay parang matatapang. Tila iniiwasan na nila kami sa takot na umuwi silang wala ng buhok oras na pakialaman pa kami ni na Gemma. Si Nieva pa naman kasing lakas humila ng butiki, kaya lahat ng sumasayad sa kanyang kamay ay nahihila. Naging maayos na rin noon ang aming pagtatrabaho ni Nieva dahil hindi na kami nakakaramdam ng inis dahil hindi na nagpaparinig sina Gemma sa amin. Nagkaroon kami ng katahimikan at katiwasayan sa isipan. Hindi nila kami ginugulo at mas lalong naging maayos na ang pagtatrabaho namin dahil wala nang umeepal sa kahit na anong gusto naming gawin. Gusto kong manlumo nang mapagtanto kong pansamantala lamang pala ang ibinigay nilang katahimikan. Dahil lihim pa din pala silang gumagawa ng paraan para magambala ang aming pananahimik. Hanggang sa isang tanghali noon. Dahil tanghalian ay nagpasya kami ni Nieva na kumain na ng aming mga baon. Noong kukunin na sana ni Nieva ang kanyang baong pagkain ay hindi niya ito makita sa kanyang bag. Nagtaka si Nieva dahil kahit marami kaming ginagawa ay hindi naman siya makalilimutin. Alam niya kung saan niya pinaglalagay ang kanyang mga gamit, lalo na ang kanyang pagkain. Nagkatinginan pa kaming dalawa nang marinig naming nagtatawanan sina Gemma habang nakatingin sa amin. Kapag talaga may ginawa silang hindi maganda, hindi ko sila palalampasin pa. Galit na sabi ni Nieva at hinanap ng hinanap ang kanyang baon. Tinulungan ko naman siyang hanapin ang kanyang baunan sa kahit saang sulok na pwede naming puntahan. Hinalughog ng makailang beses ang aming mga bag at pati ilalim ng mesa ay hindi pinatawad. Malapit nang lumampas ang oras ng tanghalian kaya labis na akong nag-aalala. Maya-maya'y nagpaalam si Nieva na pupunta lang saglit sa banyo, kung kaya't tumango ako. Nagulat na lang ako nang muli niyang pagbalik. Bit-bit na niya ang kanyang baunang may panghihinayang sa mukha. Sabi pa ni Nieva, natagpuan niyang nakalublob sa isa sa mga inidoro ang kanyang baunan at nagkalat pa ang laman. Narinig naming naghagigikan sina Gemma kaya napatingin ako sa kanila. Nakatingin sila sa amin ni Nieva at makikita sa kanilang mukha ang saya dahil marahil sa nangyari sa aking kaibigan. Hindi naman umimik si Nieva ng mga oras na iyon at napakaseryoso ng kanyang mukha. Nakakuyom din ang kanyang mga kamay kaya maging ako ng mga oras na iyon ay natatakot ding magsalita. Dahil sa nangyaring iyon, hindi na nakapagpananghalian pa si Nieva. Kahit kasi sinabihan ko siyang hati na kami sa baon ko, ay umiling ito. Hindi rin siya umimik hanggang sa magkauwian noon. Nararamdaman kong galit na galit si Nieva ng araw na iyon, Kuya Bari, kaya hindi ko maiwasang mag-alala para kina Gemma.
Naku, hindi ko na alam kung ano ang gagawin ni Nieva, pero bahala na. Sabi ko na lang sa sarili ko habang pauwi ako ng bahay. Nang mga sumunod na araw ay naging maayos rin naman si Nieva. Nagpapasalamat ako dahil kahit papaano ay kumalma din naman siya. Yun nga lang, sa tuwing nakikita niya si Gemma ay ramdam kong labis ang galit ng aking kaibigan sa kanya. Hindi man ito nagsasalita, ngunit makikita ko sa pamamaraan ng pagtitig niya kay Gemma. Yung tipong kung nakamamatay lang ang titig ay marahil namatay na si Gemma. Nagdaan ang mga araw at ganoon pa rin ang mga tingin ni Nieva kay Gemma. Sa pagdaan din ng mga araw, may mga bagay akong napapansin kay Gemma at maging sa dalawa pa naming kasamahan sa trabaho na kaibigan niya. Tila kakaiba ang pagputla ng kanilang mga balat. Ang kanilang mga mata ay nangangalumata na animoy palaging puyat. Kapansin-pansin din ang mapupulang pantal sa kanilang braso at binti, kaya sa tuwing napapalapit ako sa kanila ay hindi ko maiwasang mapatitig sa mga iyon. Nagulantang na lang ako nang minsang mapalapit at masindak nang makitang may kung anong maliliit na insektong gumagapang sa kanilang mga balat na tila ba dahan-dahang kinakain ang kanilang kalamnan. Matinding kilabot ang aking nadarama noong mga panahong iyong, Kuya Bari, pero hindi ko na lamang ito isinatinig pa. Alam kong may kakaiba sa kanilang katawan kaya sila nangangayayat at batid kong may kinalaman dito ang kaibigan kong si Nieva. Bakit nangangayayat ang mga babaeng yan na parang may dinaramdam? Tanong ko pa noon sa aking sarili. Naabutan naman ako ni Nieva na tila may iniisip kaya napatanong ito sa akin. Oh, may problema ba? Tanong ni Nieva sa akin. Sinabi ko naman sa kanya kung anong napapansin ko sa grupo ni na Gemma at nagulat ako dahil sa sinabi nito. Bagay lang iyan sa kanila. Baka nga dagdagan ko pa yan at patayin na lang sila. Sabi pa nito sa akin. Nagtaka naman ako kaya tinanong ko siya kung ano ang ginawa niya sa tatlong iyon. Binabarang ko sila. Maikling sagot nito sa akin. Hindi kaagad ako naniwala sa sinabi niya kaya may ipinakita siya sa akin. Noong makumbinsi akong may ginagawa nga si Nieva sa mga katrabaho namin ay pinagsabihan ko siya. Naku Nieva, itigil mo na ang ginagawa mo at baka bumalik pa iyan sa iyo. Sabi ko pa sa kanya. Napailing naman siya sa akin at sinabing kaya na niya ang bagay na iyon. May kakayahan ako para sa mga ganitong bagay kaya magtiwala ka. Wika pa niya sa akin. Hindi ko na lang siya pinilit pa at baka magalit din siya sa akin. Kuya Bari, hindi niya itinigil ang ginagawa niyang pambabarang kina Gemma. Dahil doon, pahina na ng pahina ang tatlo naming kasama. Subalit kahit na ganoon ay hindi pa rin tumitigil sa kanilang pagtatrabaho ang tatlo. Nakaramdam naman ako ng awa sa mga ito dahil doon. Gusto kong pagsabihan si Nieva pero natatakot akong baka ako naman ang kanyang mapagbalingan. Minsan, naulinigan kong nag-uusap sina Gemma at ang dalawa niyang kaibigan. Narinig kong nagpunta pala sila sa isang manggagamot at nagpatawas. Gayon na lang ang aking pag-aalala. Kung ganyang nagpagamot na ang tatlong babae, paniguradong lilipat kay Nieva
ang mga karamdamang inilagay niya sa katawan ng mga ito. Kahit papaano po Kuya Bari, may nalalaman din kasi naman ako sa rebuelta iyong palipad hangin. Ang mas nakakatakot pa, kung gaano katindi ang ulam na iginawad niya sa mga ito ay triple ang balik nito kay Nieva at ang masakla pa, kasali sa matatamaan ang kanyang buong pamilya. Hanggang sa dumating ang araw na tila may pagbabago na rin sa kanilang pangangatawan. Kahit papaano, nawala ang kanilang panghihina at tila bumabalik na ang kanilang pangangatawan. Napaisip ako kung bakit nangyayari iyon at nabahala ako nang may mabasa ako tungkol sa barang at sa kung anuman ang maaaring mangyari kung sakaling gumaling ang taong binabarang. Naku, paano kaya kung gumaling sila? Sigurado kong babalik lahat kay Nieva ang lahat ng ginawa niya kina Gemma. Hinanap ko noon ang aking kaibigan, ngunit hindi ko siya makita. Mabuti na lang, naisipan kong pumasok sa banyo. Nagalak ako nang makita si Nieva na tulalang nakaharap sa salamin. Nabaghan ako dahil namumutla ang aking kaibigan at tila ba malalim ang sinasabi. Tinanong ko siya kung ano ang nangyayari, ngunit hindi niya ako sinasagot. Dahil doon ay hinayaan ko lamang siya. Ayaw kong kainisan niya ako sa oras na kinulit ko siya ng kinulit tungkol sa nangyayari sa kanya. Lumipas pa ang mga araw. Pansin kong pagaling na ng pagaling sina Gemma. Ang kanilang malusog na pangangatawan ay muling nanumbalik. Kabaliktaran naman noon. Palala ng palala ang pakiramdam ni Nieva. Nangayayat na rin tulad ng nangyari kina Gemma noon. Ilang araw na rin siyang hindi pumapasok noon sa trabaho, kaya napagpasyahan kong puntahan siya sa kanilang bahay. Habang patungo ako sa bahay niya, ay hindi ko maiwasan ang makaramdam ng kaba. Nang makarating ako ng tirahan niya, nakailang tao po na po ako bago ko mapagtantong wala yatang kahit na sino ang gustong magpapasok sa akin. Dahil sa labis na pag-alala, pumasok na lang ako sa bahay niya dahil nakabukas naman ang pintuan. Naisip kong mamaya na lang magpaliwanag dahil ayaw ko din namang tumayo pa ng matagal doon sa harapan ng kanilang bahay. Nieva! Nieva! Paulit-ulit na tawag ko sa pangalan niya, ngunit hindi siya sumasagot sa akin. Sinuyod ko ng tingin ang buong paligid at nakita ang isang hagdanan. Nagpasya akong humakbang paakyat. Dahil doon, hinanap ko ang kanyang kwarto hanggang sa nakita ko siyang nakahiga sa isa sa mga silid. Nakakalat sa sahig ang mga gamit marahil niya sa pambabarang. Nakita ko may mga manika, arayom, iba't ibang botelyang may lamang mga insekto, itim na libro at sangkaterbang itim na kandila. Nasapo ko ang aking dibdib dahil sa aking mga natagpuan. Akala ko iyon na ang pinaka nakakatakot, ngunit hindi ko akalaing may mas lalala pa pala. Lumapit ako sa kanya at sinubukan siyang gisingin. Nakailang yugyug na ako kay Nieva pero parang hindi man lang siya natinag. Mas lalo akong nabahala nang may malanghap akong kakaibang amoy sa paligid. Dito na nagsimulang kumabog ang aking dibdib.
Kakaiba ang forma ng pagkakahiga ni Nieva. Tila ba galing sa matinding pamimilipit. Kinabahan ako at sinubukang iharap ang kanyang mukha sa akin. Dito na huminto sa pagtibok ang puso ko. Nanlaki ang aking mga mata dahil nakita kong butas-butas ang kaliwang bahagi ng katawan ni Nieva. Tila dinadaanan ng maliliit na insekto dahil napakarami nito at may iilang bahid pa ng sariwang dugo. Ang kanyang amoy ay hindi na kaaya-aya, lalo na't sa tingin ko ay ilang araw na siyang ganoon. Napatakip na lang ako sa aking ilong at nanginginig na lumayo, lalo na't nakakatakot tignan ang kanyang kalunos-lunos na katawan na siya yatang dahilan ng kanyang kamatayan. Impit akong napaiyak nang makita ang kanyang mga mata ay tila ba kinain din ng insekto dahil nawawala na ang mga eyeballs nito. Napaatras din ako nang makitang nilalangaw na siya. Napansin ko ring may hawak siyang papel, kaya kinuha ko iyon. Nakita kong may nakasulat dito. Binasa ko ang nakasulat at nakaramdam ako ng awa sa aking kaibigan. Ang pambabarang man ay isang kakayahan, subalit may kapalit dahil babalik sa taong gumawa ang kanyang ginagawa sakaling gumaling ang taong binabarang. At iyon ang sumpa ng barang. Bigkas ko sa mga nakasulat doon. Napaisip akong marahil dahil gumaling sina Gemma kaya nangyari ang bagay na iyon kay Nieva. Napailing ako sapagkat hindi ko aakalaing aabot sa bagay na iyon ang kanyang ginagawang pambabarang sa aming mga kasamahan sa trabaho dahil lamang sa galit niya sa mga ito. Dahil sa nangyari kay Nieva, nagpasya akong umalis na sa aking pinagtatrabahuhan at naghanap na lang ako ng ibang trabaho sa takot na baka mangyari rin sa akin ang ganoon. Itinatako naman sa aking isipan na isang malaking sumpa talaga ang barang. Isang kasaysayan at pangyayari sa aking kaibigan ang hindi ko na malilimutan. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po kung sakaling ma-share niyo po ito sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Asunta. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari, pati na sa lahat ng nakikinig sa ating channel. Bago po ang lahat, itago niyo na lang po ako sa pangalang Lester. Ako po ay isang guro sa isang elementarya dito po sa amin. 5 taon na po akong nagtuturo sa mga pasaway na bata. Sa ngayon ay payapa na ang buhay ko. Maayos na akong nakakatulog tuwing gabi. Hindi na ako dinadalaw ng mga anino sa bintana. Wala nang mga panaginip na minsan ay gumigising sa akin ng madaling araw at nagpapanatili sa aking gising hanggang sa tumilaok na ang manok ng kapitbahay sa umaga. May asawa na po ako at isang anak at ang hihilingin ko lang po siguro ay sana ay hindi niya manahin ang sumpang nasa akin simula noong bata pa lamang ako. Ito na po ang kwento. Una kong beses na nalaman na may kakaiba sa akin noong grade 1 pa lang po ako. Habang nasa klase ay wala sa blackboard ang tingin ko kung saan nagsusulat at nagle-lecture ang guro. Bagkus ay sa labas ako nakatingin. Nang biglang
Binato ako ng teacher ko ng tsock sa noo at nabasag ito sa 3 piraso na nagpabalik sa akin sa aking katinuan. Yumuko ako, Kuya Bari, at halos paiyak na. Hindi naman masakit ang pagtama ng tsock sa noo ko, pero pakiramdam ko napahiya ako sa buong klase. Siyempre, mga pasaway na bata lang ang binabato ng tsock sa noo ng guro nila. Sa blackboard ang tingin, Lester. Ano ba kasing tinititigan mo dyan? Nakayuko lang ako. Hindi sumasagot. Lester, tinatanong kita, anong tinitingnan mo sa labas? Ayokong mabato ulit ng tsock sa noo, kaya tumingala ako para sumagot. May mga bata po na naglalaro sa labas. Mga mahahabang puti po ang damit. Tinatawag po ako na maglaro daw po kami sa labas. Wika ko sa aking guro. Nagtawanan ang mga kaklase ko. Hiyang-hiya ako ng sobra, Kuya Bari. Sa pagkakataong iyon, hinihiling ko na nga lang sa langit na sana kainin na ako ng lupa at wag nang iluwa pa kahit kailan. Ngunit siyempre hindi nangyari. Nakatingin lang sa akin si Ma'am na para bang ang mga salitang ginamit ko ay ibang lingwahe. Ano bang pinagsasabi mo, Lester? May problema ba dyan sa mata mo? Walang mga bata sa labas oh. May nakikita ba kayo, class? Wala po. Sabay-sabay nilang sagot. Sa susunod na makita kitang tumingin dyan sa labas, itong eraser na ang ibabato ko sa mukha mo. Wika ng teacher kong masungit. Hindi na ako nagsalita pa, Kuya Bari. Buong klase ay nakatutok lang sa blackboard ang mukha ko. Parang estatwa na lang na isang maling galaw, siguradong mababato ng eraser sa mukha. Pero sa gilid ng mga mata ko, nakikita ko pa rin ang mga bata sa labas. Naglalaro, sumasayaw ang mga puti nilang damit sa hangin na parang watawat kapag flag ceremony. Simula noon, naintindihan ko na may sumpa ang mga mata ko. Nakakakita ako ng mga bagay na hindi dapat nakikita ng isang normal na tao. Mga nilalang na ang akala natin ay mga katang-isip lamang. Ngunit totoo sila. Tulad na lamang noong minsang dumalaw kami kay Tita Marian. Isa rin siyang guro. Grade 5 po ako noon. Tandang-tanda ko dahil alalang-alala si Mama sa kalagayan ni Tita. Nakunan kasi si Tita ng mga sandaling iyon. Nalaglag ang magiging panganay sana nilang anak ni Tito Val. Kaya naman ilang araw nang depressed at hindi kumakain si Tita. Tinawagan kami ni Tito Val na kung pwede daw, dalawin naman namin ang kapatid ni Mama. Baka raw kasi kung ano ang mangyari pa dito. Noong nag-uusap sila Mama at Tita Marian, nasa gilid lang ako. Akala nila nanonood ako ng TV, pero hindi. Drama kasi ang palabas, kaya hindi naman talaga sa TV napunta ang atensyon ko. Pilit kong pinakikinggan ang kwento ni Tita Marian. Sabi niya, lagi kasi siyang tumatambay sa hagdan nila na pababa ng bahay. Hindi niya raw alam kung bakit, pero parang gustong-gusto niya ang pwestong iyon na minsan nga raw nagpapalagay siya ng mga unan sa hagdan para doon siya humiga. Mas tumindi pa raw ang kagustuhan niyang maupo sa pwesto na iyon noong nasa 8 buwan na ang kanyang ipinagbubuntis. Ngunit isang gabi raw, nanaginip siya ng mga batang nakakulay itim. Hindi niya raw maintindihan ang mga sinasabi nito. Pilit siyang tumatakbo palayo sa mga bata pero hindi siya makatakas. Tumatawa lang daw ang mga ito nang tumatawa. Kinabukasan,
Habang papunta sa kusina, bigla na lamang nakaramdam ng matinding sakit sa tiyan si Tita Marian. Nang dumalaw sila sa ospital, doon na nila nalaman na wala na ang anak niya sa kanyang sinapupunan. Noong marinig ko iyon, ay pumunta ako sa hagdan na sinasabi ni Tita Marian. Naupo ako at naghintay. Ilang minuto pa, nakita ko na ang mga nilalang na naninirahan sa hagdan na iyon. Mga maliliit na duwending kulay itim. Kinuha ko ang rosaryo sa bulsa ko na lagi kong daladala at pinaghahampas ko ang maliliit na itim na nilalang. 3 silang nakatira sa hagdan. At bawat hampas ko ay tumitili sila na para bang napapaso sila sa ginagawa ko. Matapos kong gawin iyon 1 taon ang makalipas, nabuntis ulit si Tita Marian. Sabi niya, mas magaan na raw ang pakiramdam niya sa bahay at hindi na raw niya nararamdaman pa ang kagustuhan niyang maupo sa hagdan na iyon. Siyempre naman, wala na ang mga itim na duwending maaaring kumursunada sa kanyang anak sa tiyan. Nanganak si Tita Marian ng isang malusog na batang lalaki. Isa pang karanasan ko ay nang minsang magkayayaang lumangoy sa isang ilog malapit din lamang sa lugar namin. High school na ako noon, Kuya Bari. Mga kaklase ko sa 4th year ang kasama ko. Liblib na lugar ang pinagswimmingan namin. Halos kalahating oras pa kaming naglakad para lang marating ang lugar na iyon. Noong naroon na kami, naramdaman ko kaagad ang bigat ng paligid. Hindi ko po alam kung bakit, pero sumama bigla ang pakiramdam ko. Noong magsimula ng lumangoy ang mga kaklase ko, nakaupo lang ako sa gilid. Pinapanood lang silang magtampisaw sa ragasa ng tubig. Pagtingin ko po sa may kakahuyan sa di kalayuan, nakita ko ang mga nilalang na nakatayo sa likod ng mga puno. Alam ko na agad na hindi sila mga tao. Alam ko lagi. Nang makita ko ang mga mukha nila, muntik ko nang ilabas lahat ng kinain ko sa tanghalian. Parang naaagnas na ang mga balat nila. Maga ang mga pisngi at putok ang mga labi. Basa sila. Nakatingin sa mga kaklase ko na parabang naiinggit. Hinihiling na sana sila na lamang itong mga batang naglalaro sa ilog. Alam kong mga biktima sila ng ilog. Mga dating tao na nalunod o nilunod sa ilog na ito. 4 po sila. 1 batang babae, 2 lalaki, at 1 matanda. Noong bumalik ang mga kaklase ko para kumain, binigyan ko sila ng babala. Uy mga chong, dito lang tayo sa parting ito maliligo ha. Doon sa malayo, wag na. Medyo delikado kasi doon. Malalim, baka may malunod pa sa atin. Graduating pa naman tayong lahat. Sabay tumawa ako na parabang nagbibiro lang. Hay nako, lumalabas na naman ang pagiging weirdo ni Lester. Sabi ng isa sa kanila. Nagsitawa na naman ang lahat. Nakitawa na lang din ako, Kuya Bari. Alam ko naman na walang magagawa ang mga multong iyon para saktan kaming magkakaklase. Wala silang sapat na kapangyarihan para hawakan kaming mga buhay. Kaya naman hindi ko na lamang sila pinansin. Umakto na lamang ako na hindi ko sila nakikita. Naalala ko lang, sunod na beses na napadpad ako sa lugar na iyon,
nasa college na ako. At pagtingin ko sa gitna ng mga puno, nadagdagan na ang bilang nila. 10 na sila, imbis na 4. Marami pa dapat akong ibang ikukwento tungkol sa mata kong para bang may sariling buhay. May sariling nakikita. Pakiramdam ko talaga, isa itong sumpa. May mga pagkakataon pa na tumatabi sa akin ang mga espiritong ito at wala akong nagagawa. Ang tanging pagpipilian ko lamang ay umakto na hindi ko sila nakikita, na wala akong third eye. Kaya nga ayaw na ayaw ko ang araw na November 1. Siyempre, dahil kailangan kong makisama at pumunta sa lugar kung saan pinakamaraming makikitang multo at mga elemento. Hindi ko na minsan maipaghiwalay kung tao pa ba ang nakakasalubong ko o isang espiritu. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Ngunit sa lahat ng karanasang nangyari sa akin, isa lamang ang insidenteng muntikan ng magpahamak sa buhay ko. Nasa kolehiyo na ako noon, Kuya Bari. Graduating. Busy sa pagtatapos ng thesis na isasubmit namin para makagraduate at tuluyan na ngang maging isang guro. Dahil nga nasa kolehiyo na ako, tumutuloy ako sa isang boarding house na pagmamay-ari ng tito kong si Oli. Kahit pamangkin ako ni Tito Oli, tanging ang renta ko lamang ang libre. Pero ang tubig at kuryenteng babayaran ay sa bulsa ko pa rin naman nang gagaling. Estudyante sa umaga, waiter sa isang restaurant sa gabi. Hindi ko na nga maisip kung papaano ko nakakayanan ang ganoong setup noon. Halos wala akong tulog pagdating sa umaga dahil 12:00 lampas na ang out ko sa aking trabaho sa gabi. 2 palapag ang boarding house na tinutuluyan ko. 5 kwarto sa ibaba at 5 rin sa itaas. 2 tao bawat kwarto. Sa ibaba ang mga lalaki habang sa itaas naman ang mga babaeng boarders. Bali, 20 lahat ng magkakasyang boarder sa bahay. At bihirang mabakante dahil malapit lang ang boarding house sa 2 paaralan dito sa amin. Isang araw, dumating ang isang lalaking galing raw probinsya. Naghahanap ng matutuluyan malapit lang sa paaralan. At dahil may bakante sa amin, kinausap kaagad ito ni Tito. Sinabi kung magkano kaagad ang babayaran, kung anong mga patakaran sa loob ng boarding house, at pagkatapos ng kaunting paliwanagan at kwentuhan, nagbayad na ang lalaki at tumuloy na sa kwarto. Wala ako noong araw na tanggapin ni Tito ang lalaking iyon. Dumating po ako mga bandang 7:00 ng gabi. Day off ko po kasi sa trabaho kaya naman naghahanda na ako para matulog ng maaga. Kumain na ako sa labas kasama ang ilang kaklase kaya naman naisip kong diretso ng matulog. Paglabas ko ng kwarto, dala ang mga toothbrush at tuwalya, naramdaman kong bigla ang bigat na nararamdaman ko lamang kapag nasa presensya ako ng isang nilalang o elemento na hindi nakikita ng ibang tao. Natigilan ako sa aking paglalakad. Nakatayo lang ako sa gitna ng sala habang inililibot ang tingin sa paligid. Wala naman. Walang ibang tao
kung hindi mga kapwa ko boarder na nakatambay sa sala. May kumakain sa gilid, may naglalaro ng baraha at parang mag-aaway na sa pusta nila. May nagre-review din. Ngunit wala sa kanila ang atensyon ko. Hinahanap ko kung saan nagmumula ang bigat na aking nararamdaman. Biglang lumitaw si Tito sa pinto at pumasok. "Lester, nakita mo ba yung bagong boarder?" Tanong niya, sabay lahad ng kamay niya para magmano ako. Ginawa ko naman. May bago po tayong kasama?" Tanong ko sa kanya. Meron. Kasama na niya si Boyet sa kwarto. 2 linggo na rin kasing walang kasama si Boyet. Mabuti na nga lang at dumating yung bagong boarder. Taga-probinsya raw. Manny ang pangalan. At parang mahika, biglang lumitaw si Manny sa pinto ng kwarto at lumabas. Lumapit siya sa amin at nagpakilala. Kamusta? Ako nga pala si Manny. Bago lang ako dito." Wika niya. Kinamayan ko naman siya, Kuya Barry. Noong makalis si Manny, hinata ko si Tito palabas. Sinabi ko kung ano ang nakita ko. "Tito Manny, magiging tapat po ako sa iyo ha. Noon pa man, hindi na po talaga normal ang mata ko. Sinasabi nilang weirdo daw ako, pero ang totoo po niyan ay may taglay akong ikatlong mata. Third eye ika nga. Maniwala man kayo o hindi." Bakas ang gulat sa mukha niya. Hindi ko na siya hinintay pang makasagot. "Tito, sasabihin ko po sa inyo kung anong nakita ko ngayong gabi. Aswang po si Manny. Alam kong hindi makikita ng mga normal niyong mga mata, pero sa akin po, isa siyang halimaw. Isang mabalahibong nilalang na may kulay pulang mga mata at matatalas ng ngipin. Parang awa niyo na, Tito. Si Manny, paalisin niyo po ang aswang na iyon." Akala ko talaga ay pagtatawanan lang ako ni Tito, pero tinapik niya ako sa balikat at pumasok siya sa loob. Kinabukasan, wala na si Manny sa boarding house. Hindi ko alam kung anong sinabi ni Tito, pero masaya na ako na umalis na ang aswang na iyon sa boarding house namin. Alam kong kung hindi ko ginawa iyon, baka may nabiktima pa sa mga boarder. Isang gabi, habang naglalakad sa madilim na daan, nakita ko ang isang napakalaking asong tumatakbo ng napakabilis papalapit sa direksyon ko. Bigla itong tumalon at ibinuka ang napakalaking bibig para sana sakmalin ako. Ngunit nakaiwas ako sa kagat niya. Nagulat na lang ako nang biglang magsalita ito. "Alam kong ikaw ang dahilan kung bakit ako pinalaya sa boarding house na iyon." Sigaw ng aso. At sa pagkakataong iyon, Kuya Barry, alam ko na kung sino ang asong iyon. Walang iba, si Manny, at gusto niyang maghiganti. Ngunit handa po ako. Hindi ako natatakot. Sa tagal ba namang nakakakita ako ng mga nilalang at elemento, sanay na ako sa mga katulad niya. Kaya inilabas ko ang rosaryo sa bulsa at nang akma na sanang papalapit na ang aso, iwinasiwas ko ang rosaryo at tinamaan nga ang aso sa nguso nito. Umungol na nasasaktan ang aso. Umatras at saka dali-daling kumaripas papalayo sa akin. Dahil doon, nakahinga na ako ng maluwag. Noong graduate na ako ng kolehiyo, sinabi ko na kila mama at papa ang tungkol sa third eye ko. Tutal, alam na rin naman ni Tito at isang reunion lang. Siguradong maikukwento na ito ni Tito sa kanila
ang tungkol sa mga nakikita kong elemento. Noong malaman ni Papa ang tungkol sa third eye, isinama niya ako sa isang baryong sinasabing tinitirhan daw ng isang albularyo. Aling Tessie ang pangalan ng albularyo. At habang papunta roon, bumili si Papa ng 1 litrong Coke. Pagpasok namin, ibinigay niya ito kay Aling Tessie. Tinungga naman ito ng matandang babae at parang tubig na inubos sa isang lagok lamang. Bago pa ako lumapit, alam niya na agad kung ano ang ipinunta namin doon. Wika niya, ito lang daw ang gagawin ko. Magdasal ako bago matulog ng dasal na siya mismo ang nagsulat. Ibinigay niya sa akin ang isang papel na may nakasulat na mahabang dasal. Nasa wikang Latin ito kaya hindi ko ito maintindihan. Sabi niya habang nagdarasal daw ako, kailangan ay nakapikit ako sa harap ng altar. At bawat pagtatapos ng dasal, kailangan ko raw isulat sa papel na binabad sa mantika ang salitang utos ng mata. Pagkatapos, kakainin ko ang papel bago matulog. Gagawin ko raw ito ng 1 buwan. At pagkalipas ng 1 buwan, bumalik daw ako sa kanya para tuluyan ng isara ang 3 mata ko. At ganun nga po ang ginawa ko. Lumipas ang 1 buwan. Bumalik ako sa kanya upang ipasara na. At gumana nga. Sa ngayon po, isa na akong normal na individual na namumuhay ng walang umaaligid na mga nilalang. Wala na akong ibang nakikita kung hindi mga normal na taong tulad ko na lang. Sabi sa akin ni Aling Tessie, para raw hindi na muli pang bumukas ang third eye, kailangan kong mag-alay ng puting manok sa altar ng bahay namin tuwing Semana Santa. At tinupad ko naman po iyon. Hanggang ngayon, ginagawa ko pa rin ang pag-aalay na ito. At hanggang ngayon nga, nakasara pa rin ang 3 kong mata. Maraming salamat po kay Aling Tessie. Sa ngayon po ay nasa 3 baitang na ang kaisa-isa kong anak. Pinangangambahan ko lamang dahil isang araw lumapit po siya sa akin at sinabing may nakita raw siyang batang walang mata sa itaas ng puno sa school nila. Mukhang kailangan ko na namang dumalaw kay Aling Tessie. Hanggang dito ko na lang po muna tatapusin ang aking kwento at itutuloy ko na lang po ito sa susunod na mga araw. Maraming salamat po kung sakaling mabasa niyo po ito sa inyong channel at God bless po sa lahat ng nakikinig na kasundo ngayon. Lubos na gumagalang, Lester. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang sundo. Ang sundo. Hall.